Samantala, mga MSMEs naman po sa lalawigan ng Pangasinan, hinimok po na makilahok sa 2026 Regional Science, Technology and Innovation Week. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report. Hinimok ang mga micro, small and medium enterprises o MSME sa Pangasinan na makilahok sa 2026 Regional Science, Technology and Innovation Week. Nagaganapin mula Pebrero 16 hanggang 18 sa Dagupan City. Ang aktibidad ay pangunguna ng Department of Science and Technology Region 1, katuwang ang Department of Trade and Industry Region 1, tampok ang technology exhibits and pitching event para sa mga MSME. Layo ng 3 araw na pagdiriwang na maipakita ang mga makabagong teknolohiya at inobasyon na maaaring gamitin sa pagpapalakas ng mga lokal na negosyo. Bahagi ng programa ang 2 plenary session na nakatuon sa pagpapalakas ng kakayahan ng mga MSME. Tatalakayin sa unang sesyon ang gender responsive at inclusive innovation bilang daan sa mas malawak na pag-unlad ng industriya. Sa ikalawang sesyon naman, ipakikilala ang mga digital transformation at smart manufacturing tools tulad ng Internet of Things, Artificial Intelligence, Robotics at Automation sa ilalim ng isang programang inilaan para sa mga negosyo. Inaasahan na sa pamamagitan ng pakikilahok sa aktibidad, mas mapapalawak ang kaalaman ng mga MSME sa makabagong teknolohiya na makatutulong sa pagpapahusay ng kanilang operasyon at pagiging competitive sa merkado. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.